Itong replacement cost sa oil pricing, konesyon doon sa Senado at posibleng sobrang kita ng mga oil companies sa gitna ng krisis, sinisilip. May baong detalye dyan si Bombo Angelo Aganan. Sumiklab ang masusing pagbusisi sa Senado sa likod ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis matapos na kwestiyonin ni Senator Dante Marcoleta ang paggamit ng tinatawag na replacement costing bilang batayan ng pagpipresyo. Kahit mula pa umano sa lumang inventaryo ng mga oil companies ang kanilang ibinibentang produktong petrolyo. Sa ilalim ng deregulated oil industry, ginagamit ng mga kumpanya ang replacement costing price kung saan ang presyo ay binabatay sa inaasahang gastos ng susunod na import at hindi sa aktual na presyo ng kasalukuyang stocks. Ngunit iginit ni Marcoleta na nagdudulot ito ng posibleng hindi patas na sitwasyon para sa mga consumer, lalo na kung may sapat pang inventaryo na nabili sa mas mababang presyo bago ang krisis sa Middle East. Sa lumabas na datos sa pagdinig, mayroon pa umanong umaabot sa 50 hanggang 60 araw ang inventaryo ng ilang oil companies nang magsimula ang tensyon sa gitnang silangan. Dahil dito, direktang tinanong ni Marcoleta ang Department of Energy kung makatarungan bang ipasa agad sa mga consumer ang epekto ng mataas na presyo sa pandaigdigang merkado kahit hindi pa iyon ang aktwal na halaga ng kasalukuyang supply. After 2 weeks, 127% increase per liter in diesel. 67% in gasoline after 2 weeks. Pero ang ginagamit is the inventory. How do you justify that? Tapos sabi ninyo kanina, meron kayong monitoring. How did you monitor? Sabi niyo, you monitor even the abuse of market power. So you have to explain. You have to justify how did they increase their prices. Mas naging kontrobersyal ang usapin nang ihayag ni Marcoleta ang kanyang pagtataya na maaaring umabot sa 3 bilyong piso kada araw ang gross income ng oil companies dahil sa mabilis na pagtaas ng presyo. Bagamat hindi pa ito kinukumpirma ng independent audit, binuksan nito ang usapin kung may nagaganap na labis na kita sa gitna ng krisis. Sa panig naman ng DOE, pinaliwanag ni Yusek Felix William Pentabella na ang replacement cost ay isang karaniwang practice sa normal na sitwasyon. Ngunit sinabi ng opisyal na sa gitna ng hindi inaasahang pangyayari tulad ng kasalukuyang oil crisis, maaari aniyang may kakulangan sa batas na kailangan tugunan ng Kongreso. Ipinunto ni Pentabella na nakapaloob sa Section 14E ng Oil Deregulation Law na huling hakbang lamang ang interbensyon ng gobyerno kung lumala pa ang sitwasyon. Gayunman, aminado mismo ang ahensya na may tinatawag na gray area sa usapin ng presyo sa ilalim ng kasalukuyang deregulasyon. It is the practice during normal circumstances. We again stated na under extraordinary circumstances, there's really that gap that we need to address. Because kung presyo ang pag-uusapan, oil deregulation law is there. So we need something in the middle precisely to protect our constituency. Even if meron tayong problem sa price na gray area, sabihin na lang natin, we all told them under the show cause order, bakit ganito kataas ang inyong siningil? Mariin namang tinutulan ng mga senador ang mga naging pahayag ni Pentabella at kwinestyon maging ang pagbabantay ng ahensya sa presyo ng langis. Ayon kay Senator Loren Legarda, hindi sapat ang simpleng monitoring kung hindi naman ito nasusuri ang presyo. Huwag aniya gawing dahilan na kailangan pa ng bagong batas bago makakilos ang gobyerno sa panahon ng krisis. Huwag po nyo gagawin dahilan na kailangan ng isang bagong panukulang batas o amendahan ng batas bago tayo makagalaw sa panahon ng emergency para matulungan ang mga tao. Please, favor lang, huwag po nyong gagawin dahilan niya. Ang pagtatalakay sa Senado ay hindi lamang tungkol sa presyo ng langis kundi sa mismong sistema ng pagpipresyo sa ilalim ng deregulasyon. Habang iginigit ng DOE na umiiral ang replacement costing bilang normal na practice, lumalakas naman ang panawagan sa Senado na siyasatin kung ito ba ay nagiging instrumento ng labis na kita sa panahon ng krisis. Sa gitna ng tumitinding epekto ng oil price hike sa publiko, nananatiling bukas ang tanong kung legal ang sistema, makatarungan ba ito? At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.